Hello mga kabayan, good morning po sa lahat. Nasubukan nyo na pong mag-Saudi? Ganito po yung buhay namin sa Saudi. Sa umaga, nag-aantay po kami ng permit bago po kami magtrabaho. At ganito, nakaupo, may tumatawag sa kanyang pamilya, may nagre-review ng kanilang trabaho. Kaya ganito ang buhay namin. Kaya dito, pinapahalagahan ang mga sahod. Dahil mahirap pong magkalayo. Buhay, kalusugan, pagmamahal ang aming puhunan. Kaya ang topic po natin sa umagang ito ay ano ang dapat mong gawin para hindi ka na bumalik sa kahirapan. Yan ang ating kabayanan. And welcome to Bernard T. Gabaon YouTube channel. Current Events, Comparative Point of View. Heto na po ang tips o ang unang-una mong gawin para hindi ka muling bumalik sa kahirapan. Kung may pera ka o kung tumanggap ka ng pera, maski saan galing yan, bonus, galing sa negosyo, galing sa trabaho, isipin mong may obligasyon ka lagi sa pamilya mo. Isipin mong may obligasyon ka lagi sa Panginoon. Isipin mong may obligasyon ka lagi sa iyong hinaharap para ang kailangan mo ay mag-ipon. Kaya pag sumahod ka o nagkapera ka, magtabi ka na agad. Marami ang nagsasabi na magtabi ng 20%. Kahit ang itabi mo lang ay 15%, pwede na yon. Ang importante mayroon kang tinatabi. Yan ang unang-una mong gawin, magtabi. Parang sasahuran mo ang iyong sarili bago ka pa gumastos. Lalong-lalo na dito sa mga OFW na kagaya ko. Para pagdating ng bakasyon, mayroon po tayong idagdag sa ating benefits at sa sahod natin. Yan. At ang pangalawa na gagawin po para hindi ka na bumalik sa kahirapan, kapag tumaas ang iyong income, may increase ka, bakit di mo subukan ibaba ang iyong gastos? Marami kasi nagsasabi na flat lang. Pag tumaas ang iyong sahod, wag mo munang itaas ang level ng iyong buhay. Pwede natin gawin na ibaba ang ating income, lalo na kung may long-term goals tayo na dapat targetin. Ano-ano ba itong mga long-term goals na dapat natin targetin bilang isang OFW? Siyempre, ang magkaroon tayo ng passive income, kagaya ng paupahan na bahay, kagaya ng mga paupahan na sasakyan o pampasadang sasakyan, at kagaya ng pagtatayo ng mga malalaking sari-sari store. Iyan ang ating gagawin. At ang pangatlo ay kinakailangan mong alamin ang iyong sahod. Pag alam mo ang iyong sahod kung magkano, kailangan marunong kang mag-budget. Ano ba ang budget natin? So ang budget ay kinakailangan ganito. 60% ipadala mo sa iyong pamilya. Yung 15% ipunin mo. Yung 10% itabi mo para sa Panginoon. At ang iyong 5% ay para sa pang-education mo. Ngayon, kung hindi mo kaya yon, pwede mong taasan din. 70% ipadala mo sa iyong pamilya. 10% ay iyong ipon. 10% ay para sa emergency fund mo. At 10% para sa Panginoon. Yan po ang kabuuan ng 10%. Kailangan alamin mo ang sahod mo. Alamin natin ang sahod natin. At kailangan tayong mag-ipon para alam natin kung magkano ang binabudget natin. Yan po ang pangatlo. Ang pangapat ay kailangan mong maghanap ng isang sideline o pagkakakitaan. Huwag lamang po tayong umasa sa ating sahod. Kasi pag sahod lang ang ating inaasahan, ay hindi po mabilis ang ating pagunlad. So yan po ang kinakailangan natin, maghanap kahit sa anong paraan. Maraming mga networking, maraming investment, maraming mutual fund, at marami pang iba dyan. Kailangan sikapin natin na magkaroon po tayo nun. At ang panglima, panghuli, ito po ay pagdidisiplina sa sarili. Kailangan disiplinahin natin ang ating sarili. Kung wala tayong disiplina, hindi po maganda ang ating kinabukasan. Kaya sa ikaunlad ng buhay, disiplina ang kailangan. So sana, sang short na vlog na ito ay makatulong po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Bernard T. Gabaon ng Candon City. God bless you po. At sa lahat po ng aking mga subscribers at mga mag-view nito,
Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat.